ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng ating nachos. So, una yung nachos natin. Kahit anong brand pwede natin gamitin. Sunod yung pork giniling natin. Mamaya, ipapakita ko din sa inyo kung paano siya niluto. Tapos yung kamatis natin, hiniwa ko lang siya ng maliliit. Kailangan din natin ng cheese, ng mayonnaise, ng sibuyas, pipino, optional lang to, at repolyo. At ito naman yung kakailanganin nating ingredients para sa ating pork giniling. Una yung pork giniling natin. Maglalagay din tayo ng soy sauce, ng bawang, ng sibuyas, asukal, asin, at paminta. At yung unang gagawin natin, magpainit tayo ng pan, tapos lagyan natin ng mantika. Kapag okay na, lagyan natin yung bawang. Then kapag medyo na-toast na natin, ilagay naman natin yung sibuyas. Tapos, gisahin na natin yung ating giniling. Ilagay na din natin yung ating salt and pepper, yung ating asukal, at yung soy sauce natin. So, sa pag-prepare naman ng ating nachos, pwedeng kung sa bahay lang naman natin gagawin, mas prepare natin yung isa-isa kasi pwede tayong magdagdag bawas. Halimbawa, ayaw natin ng tomatoes o kaya ng sibuyas, pwede nating hindi lagyan. Para sa akin, mas maganda itong ganito kasi mas mailalagay mo kung ano lang yung gusto mong ilagay at matatanggal mo naman yung mga ayaw mo. At pwede mo din dagdagan ng cheese o kaya ng mayonnaise. Kapag madamihan naman, maglagay lang kayo sa isang plate. Ilagyan nyo yung nachos, yung mayonnaise, yung pork giniling natin, at kung ano pang gusto nyo ilagay o magbawas, pwede din. Madali lang din itong gawin kasi magpe-prepare ka lang sa isang plate, then kukuha-kuha na lang yung family nyo after. Happy eating! Thank you for watching!